Kimchi Chino! Opa. And yes mga mahal, nagbabalik na ang radio DJ na single pero gustong gusto ang usapang kasalan. Uy, totoo naman to because at some point mahal sa buhay o sa relasyon, minsan pumupunta na dun yung kaisipan na talaga nga namang dapat endgame na tayo. Na kapag nagde-date tayo or mag-uusap tayo, maglalandian tayo, naging tayo, definitely dapat road to marriage. Diba? Green flag kaya yun yung date to marry katulad ni Kim Chino. Anyway, mahal, balik na tayo sa ating Chinitox usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo DJ Kim Chino. At diba nga sabi ko sa inyo kanina, mahal, at the end of the day, yung mga nasa relasyon dyan, mapa long term or short term, definitely kung check na sa inyo, 'di ba? Nararamdaman mo na umaayon na lahat sa mga signs na hiningi mo, 'di ba? Pakasalan mo na, 'di ba? Pakasalan mo na kasi ganun din naman tatagal din naman. Ginagawa nyo rin naman yung pag mag-asawa. Ano ba yung ginagawa nila pag mag-asawa, di ba? Anyway, sabi ko kanina, mahal, una, kasal worthy na yan kapag payapa ang relasyon. Hindi yung puro drama, di ba? Kasi at the end of the day, kung puro drama lang yung relasyon nyo, ay baka hindi genuine, baka hindi worth it. Hindi worth it sugalan, hindi worth it, ano pa ba, gastusan, di ba? Hindi naman ibig sabihin nun, mahal, walang away Wala namang relasyon na hindi nag-aaway or walang misunderstanding. Ang sinasabi lang natin dito, kung magkaroon man ng conflict, kung mag-away man kayo, kung may drama man, hindi nyo ina-avoid ang isa't isa. Pinag-uusapan nyo para maayos. Ay naku, sinasabi ko sa iyo, that's maturity and that's a big sign na talaga nga namang worth it sugalan or pakasalan yan. Diba? Eto na, mahal, pangalawa, kasal worthy na yan kapag consistent. Basic na basic yan. Nung kayo'y naglalandian pa lang, talking stage, di ba? Nililigawan ka pa lang. Kung sweet sa'yo, up until now, na talaga nga naman matagal na kayo, ano pa ba, nag-mansary, nag-anniversary na kayo, alam nyo na yung amoy ng utot ng isa't isa. Di ba? Hindi nagbabago. Ano pa, laging present sa mga panahong ikaw ay hirap, sa mga panahong ikaw ay masaya, nandyan siya sa tabi mo. It's the presence, 'di ba? Maaasahan pa rin, hindi nagbabago kung gaano kanya inalagaan nung kayo'y nagde-date pa lang, nililigawan pa lang, o di kaya manliligaw mo pa lang. Ay nako, sinasabi ko sa inyo, that's worth the risk. Kasal worthy yan. Masarap pakasalan yung taong consistent. 'Di ba? Katulad ni Kim Chino, consistent niya. Kapag sinabi niya 69 PM, ako ang yung nalalasap. Di na, nilusot pa yun. Pero at the end of the day, mahal, consistency is sexy. Consistency is worth risking for. Kasi hindi naman lahat may consistency. 'Di ba nga lagi kong sinasabi dito sa ere, even sa social media, even kapag kami ay nagla-live, lagi kong sinasabi na maraming tao ang best foot forward sa umpisa. Maraming tao ang magaling lang sa umpisa. Malambing sa umpisa, 'di ba? Nag-a-update sa umpisa, nang kikis o nag-good night sa umpisa, pero as time goes by, nagfe-fade ang kanilang pagmamahal at ang init ng kanilang pagmamahal din, 'di ba? Kaya kapag ganyan, ang tagal nyo na magjowa, pero ganun pa rin ang lambing niya sa'yo at ang effort niya, wag mo nang pakawalan kasi kapag pinakawalan mo yan, ako ang sasagip dyan.
Juwang-juwa pa naman ako. Anyway, mahal, dalawa pa lang yan sa bala ko. Dalawa pa lang yan sa bala na meron ako ngayon. Pero wag kayo mag-alala, meron pa akong isa. At si Kim Chino ay makakasama mo hanggang 9 p.m. pa naman. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre, dito ka lang sa akin. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!